Guys, welcome dito sa Rizal Charo. Ang reading nito ay for collector, for anyone who can resonate sa reading nito. This is a general reading for collector, your energy at this time. Four of Cups. Merong gusto sanang gumawa ng scheme sa'yo. Very aggressive, determined, very driven. Parang galit na galit sa'yo, inis na inis sa'yo. Ikaw yung focus niya atakihin eh, o i-harm. Yun ang intention niya, gumawa sa'yo ng scheme, deceit, or evil intention, ganyan, pero hindi siya nag-succeed. Mukhang malungkot ka ngayon, hindi ka contented sa buhay mo, hindi ka satisfied, pero may offer. May mag-offer sa'yo. I don't know kung anong offer yan. Na-lose ka nito sa buhay niya, o nawala yan sa'yo, o na-let go ka niya, o na-let go mo din siya. May pag-let go dito, parang pinakawalan niyo yung isa't isa, or pinakawalan ka niyan sa buhay niya, hindi kanya kinip. Or someone, what's with the Four of Pentacles in reverse? Madami meaning kasi yan eh. Ito. Ayan, stable siya kasi may ano siya guys? May sapi ba? Sapi. Mukhang evil spirit. Evil spirit yung may sapi, yung sumasapi sa kanya. Evil spirit. Kasi may death card eh. Kaya, na-determine ko agad kung ano. Maingay kami. Parang ginugulo yung isip niya ng evil spirit. Pero may offer yun sa'yo. Pero yung offer niyan sa'yo. May evil spirit na nakasapi sa kanya. That's why unstable siya. O hindi kanya kinip, no? Hindi kanya pinahalagahan siguro dati. Dahil sa may sumapi sa kanya na evil spirit. Siyempre, minanipula yung isip niya, ginulugulo, binrainwash yan, mga ganon. Okay, once maybe that's the energy of your person. Pero, let's see, ano ang intention sa'yo ng person na yan, mag-offer sa'yo ng cap of love to build a family. Ang mapangasawa ka. Ganon kasimple. Oh. Yan ang kanyang intention. Ang maging asawa ka. Meron pa bang sapi ito? Ngayon? Meron pa rin. Hindi natanggal sa kanya. Punta siya kay ano, kay Catherine Craig. Madami yun, di ba? Meron pa lalaki. Hindi lang si Catherine Craig. Magaling yun, di ba? Magtanggal ng mga ganyan. Meron pa siya mga manggagamot na magaling magtanggal ng mga sapi. Evil spirit lang to. Siguro yung nainggit sa relationship niya, yan ang nag-send niyan ng evil spirit sa person para guluhin yung isip ng person mo, para pakawalan ka, para iwanan ka, para hindi ka i-keep ng person mo sa isip at puso niya. Ganun ang nangyari. Pero, ngayon, ano yan, nahimasmasan yung person mo kahit papano. So, sinihimasmasan yung person mo kahit papano, na gusto niyang bumuo ng pamilya with you. Ikaw talaga yung happiness niya, ikaw yung wish fulfillment niya, ikaw talaga yung pinapangarap ng mga pangasawa, na ikaw talaga yung gusto niyang makasama, na ikaw talaga yung gusto niyang maging partner at mag-anak kayo, at pamuhay ng payapa at tahimik at masaya at kontento kayo. Oh, you're the marriage material daw. Third party, may gawa na yan sa person mo? Hindi. Nainggit lang sa love life mo yung gumawa niya sa person mo.
Hindi. Ano yan? Nainggit sa person mong gumawa niya sa person mo? Tingnan natin. Hindi. Nainggit sa yung gumawa niya sa person mo? Baka sa'yo. Hindi. Hindi na third party. Nainggit sa swerte mo sa buhay yung gumawa niya sa person mo? Hindi. Hindi inggit. Na-insecure yun sa'yo? Yung gumawa niya sa person mo? Hindi. Na-insecure sa person mo, gumawa niya sa person mo? Puchik. Ayaw. Wala. Anong dahilan niya bakit sinindan niya ng evil spirit yung person mo? Nung nag-send niya. Pag evil spirit niya, may nagsisend niya na tao. Yan naman talagang kadalasan na nagagamit ng mga mangkukulam. Di ba? Ano yung mga mangkukulam? Yung kulam na klase ng witchcraft. Evil spirit naman ang ginagamit yan eh. Pag kulam. Kulam yan. Kulam, no? Kulam. Kulam. Oh, black na utak ng person. Kulam. Kulam yan. Evil spirit eh. Kung may alam ka na manggagamot o magaling magtanggal, di ba? Tanggal mo. Kung may communication kayo ng person mo, kahit yung person mo na lang, aware naman yan siguro. May nang-harm sa kanya o may nang-manipula o gumugulo sa isip niya. Evil spirit lang naman yan. Mga lagalag ng espiritu. Basta evil spirit. Evil spirit. Anong dahilan yan? Bakit ginugulo niyo yung isip ng person mo? Gusto niyang harangan yung connection niyo ng person mo? Ayaw niyang magkatuluyan kayo ng person mo? Ah, yeah. Ayaw niyang mag-take na action yung person mo sa'yo. Bakit may gusto siya sa person mo? May gusto yan sa person mo? Ah, may gusto siya sa person mo. Hindi siya third party. Nakita niyo ba yung person mo? Hindi. Hindi niya nakita. Nalaman niya na lang na meron kang jowa o person. kung anong meron sa'yo, gusto niyang kunin. Ganon siya. Hindi naman. Natunugan niya na good looking yung person mo. Ah, so see? Good looking daw yung person mo. Natunugan niya na good looking yung person mo. Gusto niyang gawin. Gusto niyang pasakan niya. Hindi nga yan kilala ng person pagkaganyan. Hindi niya din nakita yung person mo. Dahil alam tingin niya, makukuha niya kung anong meron sa'yo. Kung ano yung... para bang, ano yan, psychopath? Psychopath yan? Wala sa'yo sa pag-utak na. Psychopath nga. Psychopath nga yung umano. Psychopath. Kaya nga ganyan yung mag-isip eh. Ay, aroy. Psychopath, ang daming psychopath, ah. Parang, ang daming may disorder na ganyan. Minamana kasi pati yan yung psychopathy, eh. Libra, Gemini, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn. Masyadong bilib pa yun sa sarili. Kahit walang may pagmalaki sa sarili nila, masyadong bilib pa niniwalaan nila yung sarili nila sa kasinwalingan nila. Mga ganyan, very manipulative pati yung mayan. And, kahit gagawa sila ng evil para na makuha yung gusto nila. Kahit mga agaw nga, kahit gusto nilang, pag gusto nila, gagawa nilang paraan na nakawin nila, o kunin nila, yung sa iba. Mga ganyan, walang konsensya yung mga yun. You know, search for that word, no? I-search nyo yung psychopath, psychopathy na disorder para magkaroon kayo ng lawak na kaalaman tungkol dyan. Mahirap mag-explain. May mga na share na ako sa inyo about psychopathy. Kasi yan yung mga predator kasi guys. No? Mga social predator. Mahilig mag-pray sa mga inosente, kind-hearted, gusto nang samantalihin. Pag maalam nila mahina ka, mabait ka, at harmless, yan ang nila, target. Kala nila kaya-kaya yan lang nila. Mga ganun yan sila.
abusado. Yan. Abusado. Napakabusado. Eight of Swords in reverse. What's with the Eight of Swords in reverse? More information. Hindi ka na masasaktan at hindi ka na makukontrol pa. Hindi ka na matatali o hindi na restrict ng ito. Hindi niya na, hindi ka na niya matitira patalikod pa ng gumagawa niyan sa'yo na psychopath or pati sa person mo. Ewan ko, pero meron pang evil spirit sa person mo. Matatanggal din yung evil spirit na sa person mo. Tatanggal din yan siya. Tatanggal din yan. At makipag-usap din yung person mo sa'yo. Makapag-decide din yung person mo na umpisa na, na makipag-usap sa'yo at mag-take ng action sa'yo. And, hindi na magtuloy-tuloy yan ang ginagawa nitong Queen of Pentacles na yan sa person mo. Queen of Pentacles ang gumagawa sa person mo. Hindi na, kumbaga, kung consistent yan na committed siya sa ginagawa niya sa person mo na na-harm niya gamit yung mga, yung ulam, eh, hindi niya na ma-harm yan. Hindi niya na makukontrol kayo yung person mo. Wala na siya ng control sa person mo. Wala na yan. Wala na yan ng, authority. Manghihina din yan. Manghihina. Yung Queen of Pentacles na yan. Nakukuha ko dyan. At magiging unstable siya. At yung mind niya manghihina. Maging clouded. See? Maging clouded yung mind niya. At mawala yung mga shield niya. Wala nang asa mawala yung mga shield niya. Parang yung mga dumidipinsa sa kanya na mga ano ba yan, spirits. Parang nagsisilbing ano ba yung nagdipinsa sa kanya. Panalangin. Siyempre, kahit magkukulam na nanalangin niya sila. Yan ang ginagamit na ng shield. Pero hindi na dapat proteksyonan yung mga ganyan. Hindi na dapat tinidipinsa niya mga ganyan. Kahit manalangin pa. Kasi mga ano yun, lalo to, psychopath to. Ewan ko kung dinidipinsan pa rin yan sila. Kasi nananalangin pa rin yan sila eh. Bakit? Kausap ko yung magkukulam dati. Kaya doon ko nalaman. No? Bago yan sila gumagawa, nananalangin pa yan sila na humihingi ng proteksyon. Dapat hindi na proteksyonan yung mayan eh. Para sila na yung ma-harm sa mga ginagawa nila. Kasi selfish motive yung ginagawa niya. For selfish motive. At hindi tama yan eh. Mali yan eh. For selfish purposes. Mga ganun. Oh. Malilito yan. Hindi naman third party yan. Hindi niya nga nakita yung person mo eh. Hindi nga kilala ng person mo yan eh. Ikaw kilala niyan. Tunugan niya na good looking yung person mo. Well. Bali mo nga eh, kasi psychopath. May disorder ang psychopath. Parang baliw yan sila, guys. Walang pinipili na tama man o mali. Kadalasan ang ginagawa nila mali, evil, harm, and napaka-selfish, napaka-greedy naman. Manipulative, very callous, lahat na lang hindi maganda. Lahat na lang ng kasamaan nasa kanila. Pretender. Napaka-sinungaling. Lahat na lang sa kanila. Nang masama, no? Kung secured and stable yung yun, yung gumagawa niya sa person mo, yung nangungulam sa person mo, dahil magusto siya sa person mo. Paano niya nakukulam? Sinisindan niya ng ano, nagsusumo niya ng evil spirit. Nagsusumo siya ng evil spirit. Yes, nagsusumo siya ng evil spirit.
Hindi niya kilala yung person mo, pero nasusumo siya ng evil spirit. Baka lahi nila. Evil spirit. Anong klaseng evil spirit yan? Kaluluwa na ni Philemon. Ah, kaluluwa na ni Philemon. Evil spirit yan din yan. Demonyo. Yan ang sinusumo niya. Siguro ako, ito, ito, ganyan mong, yung gagawin mo dun sa person niya. Meron siguro silang mga alaga. May alaga yan sila. Pwede may alaga yan sila eh. Demonyo. O meron silang kakayanan. Ano yan? Lahi nila. Lahi nila. Hindi. Hindi sa lahi nila. Baka tinuro lang sa kanya. May nagturo lang dyan. Wala na yung nadidepensa sa kanya. Ano yung nadidepensa sa kanya? Demonyo? Hindi. Yung nagsishield sa kanya. Ano yung nagsishield sa kanya? Diyos? Hindi. Ano yung nagsishield sa kanya? Anghel? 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 Meron sigurong guardian angel pa yan. Bakit mawala yung anghel na nag-guard sa kanya? Kasi ubod siya ng sama. Hindi. Kasi, evil siya. Evil siya. Kaya, iiwanan siya ng guardian angel niya. Or yung, pwedeng, yeah, guardian angel niya. Dahil hindi na siguro mapagtiyagaan. Ubo siguro ng sama, ng ugali. Makasarili. Psychopat eh. Napakasama ng ugali. Ganyan yun. Pagka, napakasama o evil yung ugali ng isang tao, aalis yung guardian angel. Kung mayroon kang guardian angel. I don't know kung lahat pa ng tao ay may guardian angel. Hindi ko lang alam. Hindi ko naman nakikita eh. Pero ganun talaga yun, di ba? Umaalis yun sila pagka ubod ng sama o evil yung isang tao. So yun, nagsishield sa kanya na guardian angel niya na parang pinagtatanggol pa sana siya. Kahit na ubod ng sama o kahit na pang-atake ng patake sa iyo as a person mo ginagawa niya, aalis na yan. Ano yung tatanggalin ng God yung guardian angel niya? Tatanggalin ng God yung guardian angel niya para wala na magde-defend sa kanya. Para wala na poprotekta sa kanya. You know, psychopath yan, guys. Sama yan. Evil yan siya. Ano ang iniisip ng person mo ngayon sa'yo? Ano iniisip ng person mo sa'yo ngayon? Kaya tatanggalan ng guardian angel. Sana ngayon yung ano, yung ako confused. Sana ngayon ang malilito. Distracted yung isip niya. Hindi niya lang kung ano gagawin niya. Parang bombarded yung utak niya. Mga ganun. Sana ngayon yung parang ano, pistihin ng mga sinumuna niya ng mga evil spirit o demonyo? Hindi. Siya na ngayon ang balikan ng mga demonyo? Ganun. Hindi eh. Hindi naman siya balikan ng mga demonyo. Yung mga curse niya, yung kulang, babalik sa kanya. Yung mga spells. Aussie. Yung mga spells, yung kulang na babalik sa kanya ngayon. Kasi wala nang guardian angel yan. Tatanggalin na ng God. Kasi nga, psychopath yan. Stuck mo daw siya. Hindi na yung mapag-isip pa ng kung anong gagawin niya na naman. Kasi magulo na yung utak niya. Stuck. Confused. Ano ang iniisip ng person mo ngayon? Sa'yo? Ano kaya to? The shadow side? Actually, guloy, maguloy yung isip niya. Parang may hinahan. Hinahan yung isipan niya. Ano itong the shadow side dito sa iniisip ng person mo sa'yo ngayon? For more clarification.
negative. Parang hindi siya kontento, hindi siya masaya without you, pero may mga gumugulo sa isipan niya na parang busy yung isip siya, kakaisip ng mga pangahan sa kanya ng evil spirit sa isip niya. Oh, parang nasa darkness yung person mo, dark. Parang nahirapan to. Suffer yung person mo na to pagkaganto. So negative yung emotion na full of sadness and emotional negative emotion. Evil spirit. Demonyo. Ganon din yun. Kaluluwa na ni Philip. Ha? Ano na yun? Luto doon? Yung? Buksan mo dito, pasok mo nito. Ah, sige. Sige po. Wait lang. Ano pa ang iniisip ng person mo sa'yo ngayon? Iniisip ka niya pero may mga gumugulo sa isip niya. With the shadow side kanila. May mga mix na yung negative emotion, negative thoughts, mga ganyan. Kasi parang may nanggugulo nga sa isipan niya. Yung mga evil spirit, hindi mo yun. Parang gustong blakan siya ganyan, ganun. Justice card. O, magkaroon ng balance sa inyong dalawa. Gusto nyo talaga magkaroon ng balance sa inyong dalawa. Parang lumalaban itong person mo na ito sa mga challenges na yan eh. Oh, see? Lumalaban. Gusto niya talaga magtagumpay eh. So, see? Kahit may gumagawa pa sa kanya ng ganyan. Kahit naninervious pa siya. Gusto niya talaga makapag-take siya ng action na hindi na stagnant. Hindi na siya yung parang nakatali na, nakontrol na, nakahangba. So, ayan guys, ito na lamang for collective reading sa mga magawaan pa dito sa akin channel. Please to subscribe. At upunin niyong kalimutang i-click ang bell button na sa ganun na ma-notify sa mga susunod na videos niya upload ko. At paki-like naman po at paki-comment na din sa ating comment section box. Lalo na sa mga karasyon ng it's a reading nito.